morning guys! I'm here again, Susan Channel, at ang menu po natin for today is ginisang tuna. At ito po ang ating mga ingredients. Of course, ang our tuna, 4 can of tuna. Then the oil, tomato, onions, garlic, and then chili powder, then masala powder, salt, black pepper, and turmeric powder. So ayan po mga ingredients guys, and let's start cooking na po. So ayan guys, maglalagay tayo ng oil. At lalagay na po natin ang turmeric, black pepper, salt, and then the
ating tuna. Mabilis lang lutuin ay ulam na. Kaya mabilis lang siyang maluto. So, ayan, ililipat na natin siya sa isang container. Sa isang lagayan. Para i-set up na. So, ayan guys, ito na po ang ating ginisang canned tuna with tomato. Ito po ang bagong video kong i-share ngayon sa inyo. And hope you like my video. And don't forget to subscribe my channel. And click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos. Thank you so much for watching.